So ayun mga kamaster, no? Nagja-jog walk kami ngayon. So nakaka ilang kilometro na tayo? Nakaka 5 kilometro na tayo. So itong nilalakaran namin, no? Ito yung farm to market road, no? Na ito ay isang uri ng kalsada na talagang dumaan sa bukid. Ito ay ano, no? Sa aming barangay nagsisimula yung entrance ng farm to market road na to. At magtatapos din doon sa may barangay namin. Okay? So tayo pa ay nasa isang mataas na bundok na, mga kamaster. Kasi maglalaro sana tayo, CTO, ayan o, kaway-kaway, nadali. Yan ang roadman, tinaguri ang roadman ng Catanduanes, So, maglalaro sana tayo. Kaso ang nangyari, may naglalaro nga. May naglalaro volleyball, yung mga badiyang. Naglalaro sila, ang aga natin kanina. 6, alas 6 na tayo. Problema naman, alas 8 raw sila matatapos. Kaya, ginawa namin, nag-jog walk muna tayo. So, sobrang nung bata pa ako mga kamaster, no? Minsan na rin ho itong siguro mga 16 anyos ako, 16 years old. Minsan na rin ho itong ginawa. Kaso nga lang, nagpalit ang administrasyon, so hindi na ituloy. Okay? So, sa awa ng Diyos, pagkalipas ng isang dekada, natapos na rin yung yung farm to market road na to. Okay? At ito ay pinamamahalaan dati ng aking tiyo. Siya yung namahala dito sa pagpapagawa ng farm to market road na to. Pero syempre DPWH yung posibleng DPWH, di ba? Ay, grabe. So nakaka 5 kilometro na tayo mga kamaster. Puro pahon. Ayun, salamat sa Diyos, oh. Allahu Akbar. A'udzubillahi minash shaitanir rajim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ayan, medyo nakikita ko na yung yung kapatid ko. Ay, grabe talaga mga kamaster, oh. Yun yung Camarines Norte, yung isang isla. So napakaganda dito sa Catanduanes. Alam mo kamaster, kung ako nga lang masusunod, mas maganda talaga dito sa probinsya kung tutuusin. Pero kailangan mo lang talaga ng business budget dito sa probinsya. Kasi nga siyempre probinsya to, mahirap ang buhay dito kung hindi ka rin talaga magsisikap. Kasi ang kabuhayan dito kung hindi pagsasaka, yan, mayaman ho sa pagsasaka ang Catanduanes, isla ng Catanduanes, at sa dagat, yaman dagat. So hindi pa ho tayo nangangalahati doon sa endpoint ng ating jog walk mga kamaster. So ayun mga kamaster, no, nakaka 9 kilometers na ho tayo for the making. Ito po, oh. So napakaganda ho ng view dito mga kamaster sa sariling barangay ko. Yan, oh. Ay, grabe. Ngayon palusog naman tayo. Kanina puro paahon, ngayon palusog naman tayo. So napakalayo at napakaganda ng ating ginagawa ngayon dahil para na rin makapag relax din tayo, no, kasi alam naman sa ating ginagawa sa Manila ay talagang stressful ang ating pinag-aagawa. Masyadong sakit sa ulo. Kaya magtatanggal muna tayo ng stress dito sa bayang Kinalakhan, sa bayan ng Catanduanes. Doon pa to, yan, kita mo yan? Doon pa pala kami, oh. Grabe layo. So nakakapag 9 kilometers na ho tayo. So ayun mga kamaster, no, palusog na ho tayo. Grabe to. So, ayun mga kamaster, nakaka 12 kilometro na tayo. Ayan, palusog na naman. So, yan, may mga tao na dito, mga kamaster. Kasi doon sa dinaanan natin, bibihira ang taong umaakyat doon gawa ng, alam mo yun, talagang medyo bibihira lang yung mga taong nakakaakyat doon gawa na, alam mo na, di ba? Pero dito, medyo parang mas gusto nilang umunan dito. Dito na lang umakyat dahil mas maganda yung view. Yan, dagat na ho yan, oh. So, palusog na tayo mga kamaster.